Sa gitna ng mga kontroversiya, muling pumutok ang usapin kaugnay sa alitan sa pagitan ni Kati Binag at ng unang pamilya. Si Kati Binag, nagkilala bilang matalik na kaibigan ni Liza Tarasmans, ay hindi nagpatinag at pinaltahan si Pangulong Kutin at ang kanyang asawa matapos maglabas ng panibagong ebidensya kaugnay sa umanay ng pulvoron at ng pagugat sa kanilang Galot Ayon kay Binag, mayroon siyang mga hawak na ebidensyang magpapatunay sa kanyang mga kusasyon laban sa unang pamilya. Aniya ano hindi siya magdadalawang isip na ilabas ang lahat ng detalye upang ipakita sa publiko ang tunay na nangyayari. Dagdag pa niya ang isyong ito ay hindi lamang tungkol sa isang simpleng alitan, kundi may mas malalim na dahilan ng kinakailangang mabunyag. Samantala na nanatiling tahimik ang kampon ng mga Marcoses sa mga bagong pahayag ni Pinag. Bagamat wala pang direktang sagot mula sa kanilang panig, inaasahan ng publiko ang magiging hapang ng albisasyon sa harap ng balita nito. Patuloy na nag-aabang ang sambayanan sa mga susunod na mangyayari sa lumalalang hidwaan nito. Hadi na ang balitang ating pagpatututang. Muli bagong lahat, sila din mo mag-subscribe at ihit ang notification na para tuloy-tuloy ang pagtutok mo sa mga bago at nagbabagang balita dito sa bang Pinas. <tong> sa mga uh, mga religious group kayo lahat mga se different sectors jeepney drivers, tricycle drivers, magtitinda kung ano teachers, doctors, whoever you are na Pilipino. Pababayaan nyo na lang ba dahil sila ay hindi nyo kasama sa church? Yung injustice, yung panggigipit, pangsisikil, panghaharas, paglabag sa batas nang mga uyawang pulis na ito na tututukan ang ating mga kabataan, ang ating mga nanay, tatay doon na nagdadasal sila. Ipagpalagay na natin. Okay? I-convict na natin si Pastor Kibuloy dahil yun ang gusto nila eh. Na-convicted na ito, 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 ganyan-ganyan. Gumawa na. ba? Diba? Kinonvict na nila sa social media, sa mainstream media. Okay. Pero itong mga libo-libo o milyong mga nasa congregation, okay? Mga parishioners, ang tawag sa kanila, mga KOJC members, okay? Sila ba ay may kasalanan? Ang kasalanan ba ni Pastor Keboloy kung meron man siya kasalanan? Kaya sabi ko, convict na natin. dalang ang gusto nila. Kasalanan ba ng mga members? Di ba? Kaya nga, di ba, pinagbigyan ninyo na ang kasalanan ng Marcos Sr. ay hindi kasalanan ng anak. Di ba, ganyan yung narrative ng iba. Okay? Na sumuporta kay Bangan. Pagbigyan natin dahil ang kasalanan ni Marcos Sr. ay hindi kasalanan ni Marcos Jr. Yung pala, mas malala ang buwakan ng Genemis na bangag na ito. So ang kasalanan ni Pastor Kiboloy Kong meron man ay hindi kasalanan ng mga members niya at walang karapatan ang mga pulis na tiwali o baka sabi nga namin ni sabi nga ni Kati baka yun ay mga galing sa presohan at pinasuot lang ng uniforme na walang nameplate para manggipit doon. I'm talking to you all sectors, lahat ng Pilipino. Kung pinababayaan ninyo, ulit-ulit, ilang beses na narinig sa vlog ko, pababayaan ninyo na, na it's okay. Especially the media na ayaw i-cover yan ng mga yawa na yan kung pababayaan ninyo na nakikita nyo na ginugurgur na ang kapwa nyo Pilipino. Nilulusob ng walang search warrant. Di ba? Ibig sabihin, kayo ay mga jejimon at wala kayong pakialam. Hindi nyo alam kung ano ang ibig sabihin ng hustisya. Dahil ang nasa isip nyo lang, dahil hindi nyo bet, dahil, oh, hindi naman kami miyembro ng KOJC. Eh, o maaring ikaw ay ganito ang relihiyon mo. di ba? O may rivalry or whatsoever. O may kompetensya. Di ba? Hindi ka kikilos. Kung kahit na ginugurgur na. Ah, itong mga grupo na ito. Itong buong six, buong congregation na ito. Hindi ka, sasag hindi ka magsasalita. Kasi hindi mo sila kaanib. Ganyan, ganyan. Ha, ganyan kayo. Nakita nyo na na ang mga dilawang mga politiko, Katulad ni Dilima na pinalaya nila na sumasayaw, kumakanta, gumigiling sa loob ng bilibid. Department of Justice Secretary during that time. Kumakirengking lumalandi sa loob ng bilibid. DOJ nagpapatupad ng hustisya. Tumitingin sa, sa hustisya ng, sa, ng mamamayang Pilipino. Ano pinalaya? O siyempre, gagamitin niya ni Lisa Tanas. Sinong paniniwalaan mo? yung bibig ni Duterte. Okay? Na parang armalay. Kapag tiniran niya ang mga suwail o mga taksil sa bayan natin. Ulitin natin. Pangulong Duterte. Wala sa kanya yung pakyut-kyut. Wala siyang ganon. Hindi katulad ni Marcos na pabebe. Hindi katulad tulad ni Bangag na pakonyo-konyo. Bulol naman. Bangag naman. Nauutal dahil na sobrahan sa paggamit ng pulburon. 'di ba? Balikan natin na pagtututuliin ni Pangulong Duterte, you know, si Lushutan at ang at iba pang hindi nagbayad tax. Katulad ng uh, Dunkin Donuts at iba pa, Milong at kung ano-ano pang mga ano na 'yon, kumpanya na 'yon. 'Di ba? Ano nangyari? Si Pangulong Duterte sa anim na taon pumunta ba siya dito sa Amerika para mag-kiss us dito sa aming mga Amerikano? Hindi. Namatay ba kayo? Luman, umano ba yung krimen? Umakyat ba yung krimen katulad ngayon? May mga nadudukot ba na sobrang dami ngayon? Tumataas ang mga polboronic activities, ang mga nagluluto ng polboron Di ba? Hinuli yon nung panahon ni Duterte. Hindi man niya na zero out, pero napakatapang niya na hindi siya nag -side. Sabi nga ni Inday, I think sa interview niya, na ang kanyang uh, tatay o yung mga Duterte, tama ba yung pagkakaalala ko, na hindi siya nag-hang out sa mga uh, like mga big time or politiko para lang, you know, para lang mag playing safe o hindi siya mag, hindi siya magsasalita dahil ikaw ito'y politiko or mayaman. Anong ginagawa ni Pangulong Duterte? Lusyutan. Bilyonaryo. Ano sabi niya? Pag hindi ka nagbayad tax, tutuliin kita. Eh di nagbayad. Right away, 6 billion. Milong, Dunkin' Donuts, di ba? Nataranta. Eh, panahon ni Marcos, meron ba kayong nakita na nagtapang-tapangan si Marcos na niya ito, mga kumpanya nito? Hindi. Why? Kasi kasabwat na sila. Magkakasabwat na ang mga yawa. Anong pagkakaiba? Kung si Duterte ay kawatan, katulad ng mga Marcos Jr., may nabalita ba kayo pagbaba ni Duterte? Si Duterte nag-impok sa Swiss account, sa ganito, sa ganyan. Meron bang balita na si Duterte, okay? Baka gumawa na si Lisa ng balita ngayon. Baka maggawa siya ng, mag siya ng tao. Mag-open kayo dyan, Rodrigo Duterte, pangalan, sa ganito, ganyan. Eh magaling yung hinayupak na yan eh. Pero wala kayong nakita, walang nabalita na si Duterte ay may mga offshore accounts, kundi ito mga tiwali, katulad ni Bautista. Katulad itong mga What? Mga Marcos, wag tayo lumayo, senior. See that? So yun ang ang ano, ang uh, ninyo mga kababayan. Kaya salamat kay Inday Sara na siya ay nagsalita na. Oh, natakot ba si Pangulong Duterte sa Amerika? In Inanong niya, In ineklabos niya nga si Obama. Hmm. Ano nangyari? Pumunta ba siya dito? Hindi nga, 'di ba? So ibig sabihin, kayang tumayo ng Pilipinas hindi mo kailangan maging tuta ng kahit anong bansa. Di ba? Naging tuta ba si Duterte? Hindi. Nasindak nga sa kanya, kaya anong ginagawa sa kanya? Pinagiinitan siya ng international. Kasi ng mga international traitors, kasi hindi nila akalain na may isang bisaya na Duterte na magsasalita ng ganyan sa isang mayamang bansa o sa mga mayayamang bansa. Hindi nila kinikeri. So, ginagawa nila ng istorya na ito ay maraming tinegi dahil dyan sa war on drugs, war on drugs na yun. ba? Diba? Kaya ngayon, ginigipit siya ng ICC. Hindi nila akalain na mayroong isang Duterte na galing sa third world country na kayang murahin ang presidente ng Pilipinas o kayang benggahin. Dahil ayaw niya magpasako. Ayaw niya ng utos-utosan siya. Ayaw niyang maging asong julon. Katulad ni Bangag, katulad ng ibang mga nakaraang presidente. O, oh, ngayon, ano gagawin natin ngayon mga kababayan? Todo support na kailangan yung lumabas ng bahay ninyo. Sabi ko, kung pababayaan niyo na lang, na nakikita niyo si Bangag, na dito ay may uh, pulburon, nagnanakaw, nangidnap si Lisa Tanas ng dalawang bata, minor de edad, at hinahamon ko nga siya eh. Okay, hinahamon ko. Gumawa ka ng aksyon. Ayan si Cathy, sinabi inabutan mo ng pulburon. Inabutan niya mga kababayan. Pero tahimik ang buwaka ng genemis ng mga mainstream media, ng mga julol, na mga kampo ni Judas. Ayaw pansinin na si Marcos Jr. ay pulburonik. Dead ma. Ayaw pansinin na ang First Lady ay nang-kidnap, ginamit ang power ng gobyerno, pinakidnap ang dalawang bata mula sa Turkey at nagfabricate ng mga crime. Hindi lang sa akin, kundi kay distressed mother. Tapos tahimik kayo kasi naiinis kayo. Tama lang yan kay marilka di ba? Kasi ang ingay niyan, ganyan-ganyan, anti-government. Anti-government really, Charlie? Pag sinabi mong anti-government ka, sinisira mo ang gobyerno ng walang kadahilanan. Ako, nire-repair ko ang gobyerno ng Pilipinas katulad ni Inday, katulad ni Pangulong Duterte, ni Harry, ni Vic, ni Glenn Chong, ha? dahil kami ay nagsasalita dahil ang bangag na presidente ay nilulubog kayo. When you say dinidestabilize mo, ang gobyerno ay gumagawa ka ng mga krimen. Sinisira mo not only the government but buong Pilipinas o buong Pilipino. Sino ang sumisira sa buhay ninyo? Ang presidente ninyong bangag na huling-huling may pulburon dito na dapat nakakulong yan kung walang immunity. Si Lisa dapat nakakulong yan. Si Sandro dapat nakakulong niya mga yan. Yung isa pang anak dapat nakakulong yan. Dahil kapag napatunayan, based dun sa mga testimonya ni Katibina uh, Binag, dapat nakakulong yung mga yan. Dapat yan, hindi na makawala yan, mga yan, yung mga inayupak na yan, di ba? Sino ang destroyer ng bansa? Sino ang nag destabilize Kung nakakaintindi kayo ng ibig sabihin ng paninira o pag destabilize ng gobyerno, ano ang sinira ko? Ako ba ang nagnakaw ng kaban-kaban yung pera? Ako ba ang nakikipagsabwatan dyan sa PCSO ng kawatan? at sama-sama sila nagiging milyonaryo maya-maya na nananalo sa loto. 433 winners na sana. Kaya ba i-present yan mga yan? Sa ano yung 433 winners? Ako ba ang nagpapanalo ng napaka-imposible na 433 winners? Ako ba ang kumukolekta dyan sa pagkor kay altenko isa pang adictos-benedictos ng 150 million a, a week? Ako ba ang nakipag-meeting sa Okada Executives para mag magkaroon ng parte o kahati si Lisa Tanas doon sa negosyo ng mga foreign investors? Sila ang destabilizer. Ako ba? Yan ang ibig sabihin ng destabilizer. Sino ang taksil? Ano ninakaw ko sa inyo? Ano ang sinira kong property? Okay? O ano ang binili kong property? Galing sa kaba ng bayan sila ang destabilizer. Ngayon, kung kayo ay tahimik lang, di ba? Alam mo, kaya alam niyo mga kababayan, hindi aasenso uh, Pilipinas, mabubulok kayo hanggat kayo ay tahimik, hanggat kayo ay hindi nagsasalita laban sa inyong, ay para sa inyong uh, uh, flag. Kitang-kita nyo na na-addictus binidictus ang presidente niyo Kitang-kita nyo na arte-arte ni Lisa. Oh, may paiyak-iyak pa doon sa Cebu kasama niya si Wakwak. -wak. Ano sabi ng hitad? Ha? Anong kadramahan ang pinagsasabi ng mga to? Sino ang destabilizer? Ano sabi niya? Nagdrama-drama doon. Okay, tignan natin kung ano sinabi ng uh, giatay. Hmm. Sabi niya, I wish. Ano sabi niya doon? Uh, I'm sorry. Sabi niya ganoon. I'm sorry, my nose made me cry. Tapos nag, naghilak-hilak ang alfotera. Akala mo, sabi niya, ang sabi niya dito. Oo. Oh, sabi niya, I'm I wish my husband was here to feel the love and support that you gave him. Okay, back to speech. Ang alputera, ang putot, ang putot, ang, ang mudlo, ang kidnapper, ang lahat na. Oh, ano sabi niya? I wish my husband was here to feel the, the love. Ang arte ng hindi puta. Sabi niya, And support you gave, I know I did sabi niya, and that's why it's important i'm no i'm sabi niya, i will never I'm never going to forget this day for as long as I Salang, hindi ka na live eh. mm. sabi niya, today what you did I mean the showing of unity it's like it's really so touching, and you know Sab he's not perfect, but my husband is really trying. Sometimes I feel bad when people see all the negative and not the positive. It's not easy what he is doing, but unity has a lot to do with it. Like in Cebu, really, unity ng mga pulburoni, Lisa. Unity ng smuggler, unity ng kawatan. Magtigil ka. Tayong dalawang mag... Nami kamo... Unity? Una, niyong, una mong tinira, Executive Secretary, si Vic Rodriguez, dahil ayaw ni Vic Rodriguez si appoint ang mga kawatan at ang mga adiktos benediktos dahil kasira sa bayan. Anong ginawa mo? Anong ginawa niyo mag-asawa? Asa ng unity? Mga taksil kayo dahil ang gusto niyong i-appoint ang mga kawatan. Kaya manahimik ka dahil makukulong. Kung di ka makukulong, magugurgur ka ng kusa. Dahil hahagupitin ka, hindi ng Diyos gagupitin ka ng kapwa mong satanas. Believe me, di sa tandaan mo tong araw na to. Hindi man ngayon, bukas makalawa, hindi ka gupit ng Diyos. Si satanas din ang kapwa mo ang gupit sa'yo. Tandaan mo yan. Ano sinasabi mo dito? So touching. Ano sabi niya, I feel bad when people see all the negative. Apektado. Ha? Huh? Hindi negative. Positive gayong magpamilya. Positive kayo sa pagiging nagba, bartek, Polboron, lahat ng kasamaan. Sabi ko nga, nilagpasan nyo si Zatanas sa Jim Pierno. Huwag kang umarte. Dahil ikaw ay national problem, national disaster, national salot ng bayan. Ah, Yung mudlo ng mata mo, diyan lumuluwa, lumalabas lahat ang kasamaan mo. Kung ano yung layer ng liog mo, na parang my God, mga kababayan. Sabi niya, my husband is not perfect. Kailan naging, hindi talaga maging perfect ang husband mo. Dahil siya ay bangag. Never ever. Kaya huwag mong pangarapin na maging perfect kayo. Dahil masa, negative kayo. Negative ang inyong mga jutak. Pero positive, okay? Positive kayo sa pulburon. Yan ang katotohanan. Oh, it's not easy what he is doing. Yeah. Hindi talaga hindi talaga madali ang pagiging bangag. Na kapag hindi mo gusto magtrabaho, aacting ka na kunyari may sakit ka magkubid-kubidan ka. Lalabas ka after five days. Kapag tapos na ang dilubyo, hindi mapuntahan ang Surigao nung naglindol, hindi mapuntahan nung nagkaroon ng bang-bang-bang sa Mindanao. 'Di ba? Huwag kang umarte, pare-pareho kayo, walang unity. Yung ka-unity nyo, ayan, nagpuno ng salop. Nagsalita na si Inday. Manahimik kayo. Ha? Dahil tatapusin kayo ng, ng ano, ng Jejimon. Okay? Wawakasan namin ng taong bayan ang pagiging bangag nyo. Lalo na ngayon, ang Vice President nagsalita na, nagagamitin niya ang kanyang platform, ang kanyang resources, ang kanyang boses. Ha? Ibabalik namin kayo sa pusali, doon kayo nababagay sa pusali na punong-puno ng pulburon. O, oh, tapos scripted talaga kayo mag-asawa. No? Ang sarap nyo talagang, ano, patiwarikin. Hmm. Sabi ni Manang Bangag, ni Bangag junior, unity is the key for us to move forward. Paano kami maniniwala sa unity mo? Ulitin natin, yung mga taong tumulong sa inyo, ha? Unti mo nga nagbigay sa inyo ng campaign fund na Pogo Operator. Ha? Hawak ko na ang ebidensya dito. Ha? Lisa Tanas. Iniantay ko na lang ang signal. Signal para maipakita sa taong bayan. Ikaw, ha? Unity ka Marcos, na tumanggap kayo ng multimillion sa Pogo Operators. Kaya itigil nyo yung pagpiga-piga nyo kay Harry Rocky na wala naman kayong mapiga dahil sinusupla kayo doon sa Kongreso Senado. Ang sandata lang ng Kongreso at Senado ay ano? Contemp, contempt, contempt. Contempt ko kayong lahat eh. Contempt ko kayo sa pierno Hmm. Sabi niya, unity is the key for us to move forward. Really, bangag. Every day you move forward. High and high and high. Above the sky. Cloud nine. Dahil hindi ka makapagtrabaho hanggat hindi ka tumitira. Sagutin mo si Kati Binag sagutin mo. Okay? Dahil ino, inaano ko si Senator Bato, ha? Ah, ikaw, Senator Bato, gawin mo ang tama. Enough for playing safe. Ulitin ko sa mga politikong nagpi-playing safe. Kung gagawa kayo ng tama, hindi nyo kailangan mag-playing safe. Kung nakikita ng taong bayan na puro kayo ay para kayo sa taong bayan hindi nyo kailangan mag-effort dahil taong bayan mismo ang mag effort to support you. The same thing with Duterte in 2016. Kaya nga nag-activate, nagparehistro ang mga OFW nung tumakbo si Duterte. Hindi nga kilala ni Duterte. Kusa yan ng tao. Hindi nyo kailangan mag-playing safe, Senator Bato. Patawag mo, John si Cathy Binag, ipatawag mo si Lisa Marcos dahil siya ang nag-abot ng pulburon according siya ang nag-alok kay Kati. So ipatawag mo. Ipatawag mo si Altenko na pinangalanan. Imagine mo ang namumuno sa atin bangag lahat. Actually, ang dami pang sinabi mga pangalan sa akin. Sa USB. Diba? Bigay ko na kayo USB, no? 'di ba? Hindi muna. Hangga't hindi sinasabi sa atin, hindi natin 'yan pwedeng ilabas. Mm. Let Kathy do it. 'Di ba? Ngayon, anong 'yon dito sinasabi mo? If we are spending our time, alam mo dito makikita na apektado 'yung mga bangag. You know, pag pag inanalyze mo 'yung mga pinagsasabi nila, 'di ba? Sabi ni Lisa, oh, sabi niya na may mga negative na, na I feel bad kapag may mga negative na bang comment-comment, ek-ek. Oh, sabi ni Kuting, ngayon, if we are spending our time, our resources and our energy with opposing one another for political means, then we have very little time, resources and energy left for transforming our country into a better place, to transforming the lives of our people. nito, Really? Ha, Inuubos mo ang resources ninyo para manggipit ng mga kritiko? inuubos mo ang resources ng bayan para makipagsabwatan sa ICC, para magfabricate ng mga crime, para mag-hire ng mga pulpul, okay, na mga manggugurgurto, gorgormi and other people, mag-hire mag kayo ng mga sindikato, ng mga taong papuntayin sa opisina ni Attorney Vic Rodriguez para magmanman. Mag-hire kayo, magbayad ka dyan kay Marville para utusan na tanggalan ng security si Inday Sara. Utusan ang mga tiwaling kapulisan dyan sila Tore sa Davao para guluhin ang peace-loving Filipino o Davaueños at ang mga KOJC. Diyan nyo inuubos, bangag, huwag mong pinagluloko ang Pilipino dahil kitang-kita na ikaw ay pulboronik. Sabi niya, our resources and our, uh, and our energy with opposing one another. Kayo ang nag-uupo sa Pilipino. Kayo ang gumagastos ginagasos nyo ang pera ng bayan dahil sinasalungat mo yung kasinungalingan mong pangako na mag-20 pesa bigas ang mga OFW. You know, pag ikaw ang naupo, ang pag-alis nila, choice na lang yan. Hindi na nila kailangan umalis, choice na lang na ang pag-alis nila. Eh lahat ng Pilipino gusto nang tumakas sa Pilipinas dahil sa panggigipit nyo, pangbabangag nyo, pagpasok pa lang sa airport. You know? Yung mga investors, pagpasok pa lang, didemonyohin nyo na. Tumigil ka pa nga, tatapusin ka namin. I'm telling you, tatapusin ka ng bayan. Palalayasin namin kayo dyan. Hmm? Peacefully. Sa ayaw nyo sa gusto, wawakasan kayo ng taong bayan. Dahil hindi kayo nararapat dyan. Kaya nga itong mga polis na yun, mga retired generals na nagsalita, dapat kayo ay gumawa na ng paraan na kumbinsihin nyo yung itong mga bayarang mga general na hulihin na yung mga yan. I-raid na dyan ang pulboronic. Nandyan ang pulburon. Baka sako-sako yung pulboron na yan. Sako-sako ba yun? <laughs> Baka drum dram Okay? Baka bago matulog si Marcos Jr. nagbababad siya sa pulburon. Hay na hay. Kaya ito mga kasinungalingan mo, Marcos Jr., na, uh, na imbis na, na ubusin ang ano, ang resources, ang pe, ang pera. 'Di ba? Para sa mga political ek-ek, kayo ang gumagawa nito. 'Di ba pinagbabayaran niyo nga Okay? Yung onyate, si Noel onyate, di ba? Pinagbabayarin ninyo ang mga kongresista para manipulahin ang taong bayan, binrive ninyo ang taong bayan para pumirma din sa jutang din din sa charter change para manatili kayo forever din sa pwesto? Okay? At may nakapagbulong sa akin, onyate, pinapatanong, polvoronic ka din daw ba? Ha? Kasi may nagsesesyon din daw sa bahay mo. Oh, a Noel onyate na nagbayad Okay nahin na, na na, dapat na contempt na to ni Amy Marcos sa Senado na nag, siya yung nag, nag ano tawag dito nag fund nung 55 taon, 55 million na charter chains ads, di ba? Dumadaan pa kaya sa ads ng, ng YouTube dati eh. Nabukela ni Senator Amy Marcos pero hindi niya kinontempt. Dapat kinontempt mo na yun sinungaling na sinasabi niya. Tiyatanong ni Amy Marcos doon sa Senado na, oh, ikaw ba ay naga, uh, may pagkakataon ba na nagmeeting kayo ni Zaldico at ni ni uh, Hindi, hindi daw talaga, hindi daw talaga. Nagmeeting sila para yung napag-usapan na kung paano nila i-bribe yung taong bayan. Tapos later on, naglabas si Amy Marcos ng ano, ng picture. Ang sabi niya, it slipped my mind. Ay eh, bangag nga, 'di ba? Pagbangag lang 'yon. Sinungaling. O, oh, ngayon, ito ang sinasabi ko, inuubos nila ang inner energy nila, resources nila para an, uh, para gipitin harasin ang taong bayan. Nakita nyo, ayaw nila nang may nagkikritisize. This is very Marcos Senior. Di ba? Noon, ito mga dilawan na ito nagreklamo na yung mga nagkritisize kay Marcos Senior noon pinagugurgor. Which is true. Noong panahon ni Duterte, ang mga vloggers, mga reporters, pinagugur-gur pa. Eh dapat kung gusto ni Duterte gurgur, nauna na yan si, ano, si Kerara. ba diba? Dapat si Kerara ang naunang nagurgur. O oh, pero ngayon, nasa na si Kerara? Dakdak ng dakdak nun, antay Marcos, antay Marcos, nasa na? Nasaan na yan? Puro diktador, diktador. Nasa ng ABS-CBN? Nasaan ang GMA? Nasaan yung mga jutang ginimis na yan? Diktador, diktador. Marcos, kaya nga, si Pastor Kibola yung unang tumulong kay ano eh, kay Bangag eh. Libre. Doon sa Okada, doon sa debate na yon. Tapos eto ang ganti ng mga traidor. Nakita niyo kung gaano ka walang hiya. Eh doon na lang mga kababayan. Doon na lang sa nagbigay ng, sa Pogo Operator. Okay, yung Lucky South 99 na yan. Nagbigay yan kay Bangag at kay Lisa. Kasama ka pa doon, Mr. Daza. Certain Daza muna yung pangalan. Kasama din daw ito sa Polboronic Party. Okay? Yung isang certain dasa na chumukchak chenes kay Lisa Tanas. Kaya iniwan ng, di ba, sinabi ko sa inyo, ayon sa ating, bub, at sa ating puting ahas, itong si Mr. at si Mrs. Dasa, okay, naghiwalay. Iniwan ni Mrs. Dasa at si Mr. Dasa kasi dahil bangag na bangag si Lisa at saka si Mr. Dasa na huli nagchukchak chenes. Kaya hiniwala yan. Si ang gandang model, di ba? Ang ganda ng ehemplo nila sa taong bayan. Kaya tama ang mga lumalabas na nag-orgy sila dyan sa Malacanang. Kasi pag bangag ka na, kahit yata aso, titirahin mo eh. Right? I know, hindi ko pa naranasan maging bangag sa ano, bangag sa kape, oo. Oh, oh. <laughs> Pero bangag sa pulboron, tandaan nyo, wala akong bisyo, kasi sigarilyo, di ako nag-yosin. No? Ah. Huh. Kaya hindi ko masabi sa inyo kung ano ang feeling ng pagkabangag. Pero based dun sa mga nabalita, di ba, kapag high ka, yung iba tinitirang pusa. <laughs> o, di ba? So, eto, eto. Kaya sabi ko, anong gagawin nyo? Tatahimik kayo? Dahil kayo ay hindi pa kayo, hindi pa kayo naapektuhan? Dahil ang KOJC lang ang inaharas nila muna ngayon? At si Maharlika lang? Oh, deserve ni Maharlika. Bakit ko deserve? Bakit ko deserve na gorgorin nila? Ulitin ko, anong kasalanan ko sa bayan? Hindi ako ang may hawak ng pondo. Hindi ako ang Hindi ako nangingidnap. Hindi ako lahat. Kaya dapat kayo, mga Pilipino, gumawa ng aksyon. Ha? Oh, ano to? O, kita mo, oh. Breaking news, 22 minutes. Ipinagutos ng Court of Appeals sa securities An Exchange Commission na ibalik ang Certificate of Incorporation ng Rappler Inc. at Rappler Holdings Corporation. Congratulations! Galing ni Lisa Tanas, di ba? Kaya no wonder tahimik to mga to. After nila magdiktador-diktador noon, di ba? Binasala na ang kanilang mga bibig. Kaya hindi inuulat ang pulburon ang pagsingot ni Marcos Jr. Kaya nga ang Rappler ay pinak-check. Okay? pero binalik okay na uh, swapping daw ng ulo ni Kuting, you know, yung ulo doon sa Pulboron video na ito. So yan, oh, matatanda ang binawi ito ng SEC noong 2018 dahil sa umano'y paglabag sa foreign ownership restrictions ng mag-invest ang US-based company na Omijar Network sa Rappler. Kita niyo? Ang ba, ang batas, ang tama ay binabaligtad ng mga bangag kaya tahimik. Kaya si Dilima, di ba? Diktador-diktador for 30-something years. Diktador-diktador sila, Marcos. Pero tahimik ang mga jutang ginimis. Tingnan mo si Lely Robredo. Tahimik. So ibig sabihin, iisang interest nila. Tatraydo rin ang taong bayan. They are not for the people, mga palangga. Sabi sa balita, the facts show that Rappler Holdings and by extension, Rappler are currently wholly owned and managed by Filipinos in compliance with the constitutional mandate sa ad ng desisyon ng Court of Appeals. Sino kaya yon? Ha? Sino kaya ang nagdesisyon nito? Ano ang inutos ni Lisa Tanas sa kanya? Kita ninyo, nababaligtad ang lahat. Pinagbayad ni Duterte ng mga hindi, you know, pinagbayad sila sa kanamang kasalanan dahil sa paglabag ng, at, ng batas sa Pilipinas. Pero ang bangag, binalik lahat. Pinalabas si Dilima, eh, eto Rappler, oh, asang ka pa? Only with bangag administration. But don't worry, mga palangga. Wawakasan nyo sila. Kayo sa Pilipinas ang magwawakas sa kanila. O, oh. ano pa sabi ito? It's a vindication after a torturous eight years of harassment. Sila pa raw ang biktima, sila pa daw ang hinaras. Kung hinaras kayo ni Duterte Rappler, dapat seven feet below the ground na kayo ngayon. Kung totoo ang sinasabi niyo na si Duterte ay manggugurgor, dapat hindi na kayo nakakapag-ulat. Dapat nilibing na kayong lahat. di ba? Kaso, hindi yan totoo. Okay? Sabi ni Trollbuster, si Razon ay involved sa smuggling. Sinong Razon? Palangga. Okay? Sino? Sinong Razon yan? Sabi niya dito, sabi niya ng balita. Kaya na ba itong balita? Ah? Oh. It's a vindication after uh, Turtles eat eight, eight years of harassment. The, the court of appeals was unequivocal in the rejection of the sex 2018 shutdown order declaring at illegal and grave abuse of discretion okay sabi daw ng rappler o di ba baliktad ang mundo sabi ko sa inyo di pa na usapan na natin yan eh si lahat ng okay ang mga pol ang mga di ba si ano ba lumabas na yung isang ano yung uh, notorious na manggugoror ano pangalan noon Ah, uh, oh, hindi ko maalala ngayon. But anyway, lahat pinapa-labas. Lahat ang mga nahuli, nakita nyo si Amit Chandramani. Oh, binasbasan ni Lisa Tanasyan na bigyan ng proteksyon. Mm. Nakita nyo si ano? Sino pa 'yon? Etong si yung na ano, na absuelto. Oh, sino 'yung mga na absuelto? Nandito sa ating mga listahan. Okay? sa smuggling, lahat. Okay, nasaan yung mga other uh, Si Sayarot, di ba? Naabswerto lahat. May nabalitaan ba kayo na big time na sindikato na naipakulong ng bangag na gobyernong ito? Wala. Kasi business partner sila, mga palangga. Okay? Business partner silang lahat. Kaya hindi makukulong, hindi maguhuli. Ano narikita nyo ngayon? Sige nga, magbigay nga kayo ng isang kilalang personalidad. Okay? Na pinadampot ni Bangag Junior na sangkot sa mga iligal. Sino gusto nila ipadampot? Ang dating Pangulong Duterte. Kasi paghihiganti ni Lisa Tanasyan, paghihiganti ng mga bangag, dahil hindi na-appoint si Bangag Junior sa Department of Agriculture noong panahon ni Pangulong Duterte. At paulit-ulit ko, ayan, testimonya ko yan, dahil mismo inutusan ako ni Lisa Tanas na kausapin ang kampo ni Pangulong Duterte si Senator Bongo na i-appoint yung kanyang asawang bangag. Pero dahil ayaw ko makialam at never ako nakikiusap sa mga tao na baka naman i-appoint mo. You know? I don't do that. Marami ang lumapit sa akin kahit noong inauguration na nandyan ako para utusan na ilapit kay Lisa. Never ko ginawa. Yung isang hangal nga, gusto pa magbayad ng 3 milyon sa akin. <laughs> di ba? O. Oh. Gusto pa magbayad. Sabi ko, hindi. Mag-ano ka doon? Mag-apply ka. At saka, hello? Ang lagang 3 milyon, sisirain mong alindog mo? Kayang-kaya mong kitain ang tatlong milyon sa Amerika. That's only $60,000. Tapos, i-ano ia mo? I... Ipag-tatridor ka? So, well, magbalik tayo dito kay Lisa Panas. Kaya gano'n siya. Gano'n siya ka, vindictive. Di ba? Narcissist. Ganyan ang mga bangag. Sinabi na yan ni Miss Cathy Binag. Si Arlene Perez, kasama mo po kami sa laban. At ito po ay personal mong laban. Prayers for you at mananalo po tayo sa bandang huli. Sabi ni Arlene Perez, your supporter since 2018. From Savannah, Georgia. Patuloy po ating pagmamahal sa bayan. Salamat. Arlene Palanga, thank you so much. See? So kailan kayo lalabas? Kuya, Charg, Dubai, Dubai, TV, to support Maharlika, KOJC, BP, Sarado, 30 Families, you have to support your, yourselves. Alam mo mga Palanga, dapat supportahan yung kapwa niyo, Pilipino. Kasi kami, kahit papaano, paano, si Inday, kaya yan lumaban. Sabi ko, makakakain. Ako, makakakain ako eh. 'di ba? Sila hari, lahat ng mga nagpupronta sa maisog. Kaya naming lumaban sa buhay. Okay? Whatever, kaya naming lumaban. Pero bakit kami nandito? Gusto namin magising kayo sa injustice, sa panggigipit, pang-aras, pang-susupress, pang-oppress, na smuggling, kidnapping, lahat ko bull bro nabulot na ako, pulburon ng mga yawa na ito. But thank you for all your prayers. Pero you have to act now. Di ba sabi ko sa inyo, mga kababayan, ako ay bata pa. Okay? Bakit ganito si Maharlika? Bakit nagdadadadakdak dito? Paulit-ulit yung nakapalo pa sa akin, 2018, line 2015. Bata pa lang ako. Well, hindi pala bata. Uh, college days, no? Di ba? Tandang-tanda ko. Ulitin ko yung kwento ko. Si Ma'am Lynette, alam niya to kasi lagi siyang nakikinig pag nakapila ako sa SSS, sa Social Security, nag aasikaso ka ng mga papel-papel mo, di ba? Madalas inaape eh yung mga galing ng probinsya o mga matatanda o yung tingin nila, walang pinag-aralan o mahirap dahil yung damit, you know, parang gusnay-gusnay, sinisigaw-sigawan ng mga uh, empleyado ng so SSS to, Social Security, you know? Diyan po sa Quezon City, kung naalala ninyo, okay, ang Social Security nung no 19 forgotten 1991 92 kahoy pa yan diyan hindi pa yan ganyan kaganda kahoy pa lang yan mag-aagri kayo sino taga sino nakapunta diyan sa opisina ng QCN nakapila ako sinisigaw-sigawan yung uh, elderly nagpipila pinakialam ko pinakikialam ako ano sabi ko i was 18 17 18 kasi i started working 16 no a service crew. So nag-asikaso ka na ng, ano, ng papeles. Di ba? Sinisigaw-sigawan. Lumapit ako at young age, darling. Sabi ko, wala naman po kayong karapatan sigawan si ate o sino man yon, Di ba? Tratuhin yun ng tama. Hindi eh, di loka siya. At young age, nagagagano'n ako. Mababago ko ba yung DNA ko? Pero kalaman ko, eh di na napahiya siya, siya. Di ba? So, hindi ba porket probinsyana yan, galing ng Davao, galing ng kikapis o galing ng bicol, api-apihin mo. Ano yung ano yung message na gusto kong iparating sa inyo? Pababayaan nyo na lang ba na nakikita ng mga mata ninyo, nakapila kayo dyan sa GSIS, sa SSS, kung saan man sa banko, nakapila, na inaapi-api ang kapwa mo, matanda man siya o bata, na sinisigaw-sigawan ng taong gobyerno, titingin ka na lang dahil hindi ikaw ang naapektuhan? Ako ay always stand up. I always stand up. Kahit hindi ko siya kilala, minsan ang ending yan, ako nakipag-away, ako pa na pagsuntukan, hindi ko naman laban. But, hindi ko kaya alisin yan sa, sa dugo ko. Another story na nakwento ko, college days, hindi ko na pangangalanan yung ano, mga, well, hindi ko na yung tao, no? Nakapila kami ng bonggang-bongga, -bongga, nagbabayad kami ng tuition fee. Yung diskarte ng kahera, di ba? ay, kulang ako ng piso eh, ganyan-ganyan. Kulang ako ng benching ko, eh, doon, ng 25 cents o 50 centimos. Style niya yon. Tuwing nagbabayad kami ng tuition fee, nakikita ko yung mukha niya, laging ganun ang eksena niya. Eh, makakaipon siya. Sabi ko sa sarili ko, Tangina. na, sabi ko, pagdating sa akin at kukulangan mo, yari ka sa akin. I swear to God. Ilan taon lang ako noon? 19? 20 years old? 19 siguro. Ano sabi ko sa kanya? Sabi niya ay, Miss kulang ako ng, ng ano ng ay yung una tanong may 50 cents ka, 'di ba? Uto so, sa atin 'yan. May 50 cents ka para bigyan ka ng piso. May 50 centimos ka. Sabi ko, sabi ko pa wala po eh. Kunyari bait baitan ako. Wala po eh. Ay, pasensya ka na, kulang. Wala akong 50 wala akong 50 cents eh. Ay, so, di e lumabas ka dyan? Sabi ko gano'n. Ay, e di lumabas ka dyan? Magpapalit ka lahat. Kami kinulangan mo na. Pwede ka na magbayad ng apartment. da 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 De ang ingay ko doon. Ito na talagang nga nga belso. Ay, e, di palakpakan yung mga estudyante. di ba? Bidan lola mo. But ano yung gusto kong iparating? Nakikita niyo na yung pang-aapi, pang-durugas, pang-mamaliit. Titingin ka lang. Ipagtanggol mo kapwa mo. Kahit dito sa Jamaica, kahit hindi ko kalahi. Ano man ang lahi nila. Pag nakakakita ka ng, nang hindi maganda sa kapwa mo na inaapi ka, kailangan mong mag-speak up. It's the same thing na tinuro ko sa mga anak ko na huwag ka magpapabuli anak. Dahil pag naumpisahan ka, ituloy-tuloy ka. Pag binuli ka, jumbagin mo. Ako bahala sa'yo. I'm serious. Di ba kinuwento ko na sa inyo? Anak ko, kinder. Sinapak siya ng lalaki. Iyak-iyak, mama, inaway ako. Nagalit ako. Ano iyak-iyak ka? Huwag kang iyak-iyak. Lumaban ka. Suntokin mo bukas. Sabi kong ganun. E eh, di kinabukas, sinuntok ng anak ko. <laughs> si Shing, ginanon. Nasa likod lang ako noon eh, flag ceremony. oh, di nagkagulo ang mga hitad. Pumapalakpak ako. Good. Good job, anak. oh, sabi ng teacher, O, oh, hey, bakit ano nangyari? Dada -dada. Sabi ng anak ko, sinuntok po niya ako kahapon eh. Adi, quits na. Pero mga kababayan, ang sinasabi ko, i-relate natin sa ginagawa ng bangag binubuli na kayo. Hindi lang to basta-basta na iringan. Yung mga pagsisigaw-sigaw, it's not good. It's not good. Kahit ano pang bullying, ano pa pang api, walang, walang maganda. So anyway, ito yung ginagawa sa inyo. Ninanakawan kayo. Pinabaha. I mean, pinabaha. Bumaha. Nagsinungaling na 5,500 flood control. Nagsinungaling na, oh, pag naupo ako, 20 pesos na lang ang bigas. Susuportahan natin ang magsasaka. Ano nangyari sa mga mga goods I, mean mga produce ng ano ng mga magsasaka recently sa Baguio may nakita ako may nakita ako sa TikTok yung mga repolyo yung mga paninda nila itinatapo na lang pinamimigay na lang nasaan yung from ano from farm to ano to market na sinasabi ni Bangag hindi nila sinusuportahan yung magsasaka kasi ang sinusuportahan niya smuggler at sila ang partner si Titigil na lang kayo. I hope, lagi kong well, ayaw magdasal. I hope lang na sa susunod hindi na kayo ang tatamaan ng mga mapang-aping mga pang to. Yang mga yan, kayo, mga nagbumotor, nag, jeepney driver, lahat kayo, sana hindi dumating sa point na kayo ay bumabiyahe na may isang anak ni mayor, anak ng congressman na makagitgitan nyo at barilinte ng bonggang-bongga o maliitin kayo. Kasi pinababayaan nyo lang na inaapi kayo. Mamamatay kayong aapihin kayo. Ako, hindi ko pinabayaan na inapi ako. Galing ako sa mahirap na pamilya. Hanggang ngayon, mahirap pa rin naman. Di ba? Pagbaha, hirap na hirap. Katulad ng nangyari sa inyo. Pero lahat ng mga taong dumaan sa, sa buhay ko, ginodjombag ko ng solid. Kapag inaapi nila ako umulan uminit sa loob ng sasakyan, sa loob ng FX, alam nyo na yung kwento ko. Pag kinapin mo ko, lalaki at babae ka, do or die to, tatama to sa'yo. Ano ang punto ko? Pababayaan mo na lang ba ina ape yung magiging grandchildren mo? Katulad sa pinaglalaban ni Kati Binag, kaya siya nagsalita kahit buhay niya na ang nakataya. Siya ay eyewitness hindi siya glalabas na, ay, trip ko lang, magpapainterview kay Maharlio kasi magpapakyot kyut ako. Kabanggain mo mga bangag. At the fact na alam niya kung paano maglaro tong mga, paano nat maglaro, mambunit itong mga bangag na ito, they're Then Din kayo tatahimik? Mamamatay kayong duwag. Di ba? Hindi nakaka-proud ang mamamatay na duwag. Ako, kahit matsugi man ako, tomorrow, sa susunod na araw, kung kailanman, mamamatay akong lumalaban sa mga jejemon. At ispipikit ako na hindi ako pumayag na inapi ako ng tao ni naman. Kasi talagang tatama to kung harap-harapan talagang ang laban, hindi lang traidoran talagang ano to kakabugto sa banga. So sana ganun din kayo. Magpakita kayo ng balls sa inyong mga anak. Huwag kayo nagpapaniwala sa mainstream media na mga walang balls. Di ba? Dahil hindi forever kayo dyan. Gagantihan kayo ng taong bayan. I'm not fighting.